ayan mga idol, barang ka talaga, ya. Tino mo to ibang talaga kalidosan, hindi malim kalman. Apo, uyusak pa yun, Idol Glenn. Kung idata, daka mo na nalamis na bangon pa din, medyo agad na sa'yo, dito yung karabukob kumanin. When? Agwa ka dito yung jayin. Hydrate yourself. Nagbuting met eh. Kumatak itisa nga. Kasa ka tumatangan dati kasa ka reps. Dati kasa lang galon ti di galon nga dati dakol. Kasi dati tumbler. Inom ni reps. Galon ti paggasolina. Nagdakal mo ta, di ba? Ay, congrats reps ha. Dati marunong ka talaga nga recognition met itatanga daw. Ano kayo agpa-recognition? Diba si LA with high honors sapay? Diba? Ni ading ko with high honors, Sika with high honors. Api tayo, hindi ko agad nag-rigat pa nga top 5. Diba? Basta siya hindi ko tapwak. And I am proud. Diba? Wow! Proud na idol ko. Adak sa top 10. Adak sa top 10, hindi ko nga madaklat tati 10 kasi. Hindi grade 3 top top 4? If mistaken, top 4 na kami, hindi grade 6 ta kun awanin. Yan, basta siya hindi ko, hindi kinder, grade 1, grade 2, hindi kinder, grade 1, grade 2. Ada alat tati top 3. Either may kadwaak, may katlungam jak hindi gayam hindi gayam mga daycare na number 1 ang talaga di barangay. Siya kalay di barangay me. Ube. Ito lang kami ipapakapitan pa natin nga tao. Kasi lang bagyo dito napinsa di angin tapos nagtutudo ay dito Middle East nagbuting meten nagtutudo kan di Saudi. Daka mo na dyan ta Dubai. Grabe ka talaga kasi di sa Dubai ka nag-snow patikat dita Hawaii ka. Nag-snow? Di Hawaii. What? Nagbagbagyo. Naglayos. Oo, yan da Sir Jesus Sibilya. Hello Sir Jesus kaniya mami ay nagano ti sa Alexander and ni Ate Sonican at Ate Sony. Kuya Sony ka na Ate Marjorie Sabi. Ado pa'y kumatibaga ka dito isis ka mo tayo ng basit mo to oras sa'yo. Ibagalatan na dada. Last statement. Amo dahi Ponzi scheme ko na dada. Ponzi scheme kasi so dahi agusar dati bagong investor. Basta dahi Ponzi scheme ag-recruit ka. Dahi pag-recruit mo iso tikas laag sina-sina. Kasi networking ba dada? Pyramid scheme. Pyramid scheme. Ada pwede kayo kuha ka no. Love is scam. Amo tayo love is scam. Agpanggap ka nga boyfriend or girlfriend na. So ano talaga? Ano talaga? So ag-invest ka ganyan yung business da. Love scam. May scam ka. Kaya mong kat napintas gaya mison tagayam no makita mo kat kaslamo lang ni ko ate am mo. Diyan magbaga. Makita mo ko ay iso na gaya. Diba? Napaay ka pa iti amam kat in-invest mo na dyan kinapintas na nakita mo dyan profile na kinapintas. Ay, ito kang singalin ako hindi ko di ano. Sabalit lang nga na ti personal. Hindi ag na akpila actually hindi ag tawag na di dyan atog na di kami na Idol Glenn dati online selling ak pala iti kwa. Adali na kwak iti daka mo no dati lotion sa di or dati solar light. Hindi kamit up ko ma'am sika ba talaga? Tadi kayo din na mag-DJ. Ma'am sika ba talaga dito? Ulo na iskam nakmanen. Yan nabayadan na matiusto. So ibig sabihin iso na DJ. Yan tugod to bitro naka-filter tapos parang walang bahid kadiliman DJ Rupan na. Ma'am, ikaw ba talaga yan? Ma'am, itago na lang natin sa pangalang Audrey. Kasi Audrey kumayam. Ma'am Audrey. Sika ba dito? Ma'am Audrey, kung nakanya na ito kwa. Yes sir, kung napintas mo ti. Kung nibuyit. Audrey, di dyan, ang Audrey. Ay, sugar, nabuyit. Tapos hindi ko na, hindi ko kanya kon. Yes sir. Di po ako, Joke kaya ito na ito. Pinagbalin na kuman ka autistic salamat sa filter. Filter data. Ano talaga love scam. Exchange man kami this season and mga idol. Hello kay Sir Marlon Aldirias Tokyo. Hello sir. Good morning sir. God bless you always. Mama Chup Chup.
Okay, so DJ last last take ko. Oo, go. Tapos I-take mo na yan. Okay, so before kayong so be practical, sige Jay, dapat maging safe tayong lahat. I-check nyo kung registered yung investment nyo sa SEC, and mag-research muna, wag magpadala sa pressure. Kung minsan DJ pressure ti talaga nga mang dalakeng ka, no pasumber ka tayo investment, ma-pressure ka. Okay, wag basta magtiwala sa kakilala. Of course, kakilalam dito. Ado ti ma-pressure nga DJ kakilala na sumrek iso nga di kanto anya dejo, hindi mo hindi mo masisisi yung sarili mo kasi kilala mo yung nag-recruit sa'yo. Kung mukhang sobrang ganda or mukhang napakalaki yung tubo or yung kita mo dyan, abay baka scam na yan. Okay, so yun lang. So double check your investments, baka sa balidetan, baka scam nga talaga detan, iso nga konting ingat lang po. Okay, ako po si Idol Glenn, ang inyong investment scammer. Tama ka din nung ma-scam kayo mga idol, ha? Tamo yung adikyo ng Pascual, gayam tado. Ala apo. Okay, ginitado, Oo ha? nga. Kilala ko Gay yun. ditado. Okay, nawalit Kasi pimo sa masunan, suka kang papalunghin kasi sa kagdulugang Florida. Ay, hapo. Delikado. Alright. Okay, maraming salamat sa inyong lahat. Lalo ka digay nagdenggeg ken nagbuya. Dito yan. Buyain ta kami nan tumubigatin or denggen ta kami. Okay, maraming salamat. This is Idol Glenn Matuyo. Bye-bye.